So asa ba mi ning aldo to tam kening babasay do sa center. Lenye po ron no? Oh, ikitsebab. Ini po pala yung pinaka-energetic ang gagawang singleng marayupot Kenny. Diba? Pepuntahan na upo Kenny, papag-vlog na ako. Sinikat ka po ron Kenny kaya kami karanggalawa ng mga nyanay. Pare, padan may pa yan. Uy boy, patdan may pa ka no yan. Nakit mo na mag-vlog ko Kenny, tundunan daw ka mo Kenny. Ay dayo ba pangayarti yun eh? Puta na ka magpasound sa akin mo nang magpakapagali ron king kayang gagawin ng kahit silan may kaya akong vlog, bisa nga lang sali kaya. Ay may balik tamo na ba po, ayan pala ron ay, oh, di ba? Hindi man masyadong papansin ni Ron, talagang energetic ka mo talaga bap. Wayan ay, duduruga na mga niyan baping single, bakan itang kayang pawas miyabe. Ay, itang kay ba, para manyamon. O Ron, kutangan na nakamotong. Kamo kaya papagal kang gagawan mo ngayon. Nan sekreto mo para aldoldo, ganado kang makanyan. Wala na ako man sekreto. Makanini ko mo talaga, Bab. Halatawari kang itsura ko mapagal ko. At saka ini mo, Bab. Mo isipan ng magbato ko. Siguro isipan mong magbato ko niya, Bab. Kasi makayang kakukutang na. Pagpay naman